Sony. Ano nga ba talagang kulang sa Sony? Feelworld F6 Monitor. Tama ang satsat. Tingnan natin kung anong nasa loob. At ito na yan. So, may ano siya, may sunshade. Dito na yung mismong monitor. Tapos may cleaning cloth with the manuals and everything. And inside of this, sa pinakababa niya, this is the HDMI mini HDMI cable and the micro HDMI. Ito, kung hindi ako nagkakamali, ilalagay ito sa this here para malagay niya yung sunshade. And this is the tilt arm na para sa akin itong pinaka-importante na part at pinaka-gusto ko. Ayan. Yeah. Ano nyo lang ng mahigpit. At so ayan, this is it. Ito na yung if you like this kind of videos, consider liking and subscribing to my channel. Tsaka pakiclick na din ng notification bell para ma-notify kayo sa mga bago kong videos. See you in the next one. Peace.